Open sesame. Unboxing po muna tayo mga lodi. Salamat po sa nagpadala po. Salamat po sa ayuda. Salamat sa nagbigay nito na galing sa maraming salamat sa inyo. Sasha is a real prick. Ne. Po sa ano? Ay, touch daw po ka. Ano po yun? Ha? Ay. Ay. Ano ko yung ginagamit ko yung ito ko ba? Hindi! Sa amin yan! Kinuha namin yan, tinapon namin yan, tinapon ng tulibin. Ayun, nilapon namin na mas matibay ko yan. Wala na yan. Nagturo ba siya? Ayan po ang laman ng karton mga kawaray. Mga toothpaste, nutela, mga tsokolate at yung iba pang Nutella. gamit. How many Mga Nutella? dapat din. Maraming Ketchup salamat po order. sa nagpadala nito. Bili na po kayo. At shout out sa iyo, Nutella. Ma'am Ruth din sa Dubai. Maraming salamat po. Not yours.
Dahil pinasik na lang namin ah. Kaya tutok ito ko. Kasalanan ito eh. Sinasapawan eh. O, tapusin mo. Dali. Mati mo naman. Suara palaya derang muncul satu-satu. Lagu rampas datang sepasti itu yang derang tuju. Tidak perlu sebut nama derang dikadang lagu Sima tahu siapa orang nomor satu. Saat orang datang muncul pakai lagu baru. Kita masih putar-putar cermat. Dia jauh yang tak teranggap jago. Karena kita selalu yang paling dapat. Jaga semangat jauh berkarya. Walau nyanda berguna. Walau nyanda berguna. Walau nyanda berguna. You want toothpaste? Nyanda berguna. Toothpaste. Coffee mate. Walau nyanda berguna. Nutella. How many Nutella? Okay, job to order. Bili na po kayo. Nutella, Nutella, Nutella. Coffee, coffee, coffee. Pato, coffee. Yes. Nag-vlog pa. Ay, nasa gitna ka kasi dito maiwalay mo ko. Saksakan niya ng laptop ko. Dalawa lang saksakan. Sino may laptop? Ako. Laptop pa kayo. Yung laptop ng dalawa pa.